Malamig po sa labas, oh. Grabe. Lalabas po sana ako para isasuli ko yung isang earphone na binili ko. We have chicken afritada and pasta. Tira-tira. And leftovers. Leftovers from yesterday. Yeah, from the nilagang buto-buto. Wala nang laman. Nung pang isang araw, meron akong binili na earphone. Mura lang. Kasi nahiklat nga yung earphone ko doon sa laptop ko kasi natapakan ko. So, isa na lang yung gumagana, kaya bumili ko ng bago. Mura lang. Eh, noong tinry ko, yung sound niya parang nasa ilalim ako ng dagat. Parang nasa ilalim ako ng tubig. Ganon, parang kakaiba yung sound. Kaya, susuli ko sana, kaya ako nakaayos. Hindi ko na po susuli ngayon kasi ayan o, mahangin sa labas. So, gagawin po namin. What's that? A pimple. A pimple? Oh. Let's prick it. That was nice. Okay. That was nice. You can have the, whatever you call it, Lugaw lugaw. and lumpia. Hello? And lumpia. Lumpia. Lumpiang gulay. Lupian gulai. Yes. What's lupian gulai? That's a spring roll with vegetable. Why don't you just say spring roll and vegetables? Oh my God, ang hirap kausap nito. Yan po. Ibabalot ko dito. Dapat i-drain nyo yan kasi pagka binalot nyo yan ng basa, lalambot ang lumpia. Hindi na crispy. Nakakainis lumabas ang ginaw at saka baka ma-COVID ako. Hindi pa ako nakakapagpagupit. Oh. Kaya pawigwig na lang ako paminsan-minsan pagka tinatamad mag-plancha. Ito na lang sa bahay, mag-merienda na lang kami. Ng lugaw at lumpiang gulay. Bukas pala yung rep. Hindi yung sinasabi. Tiyan. Magbalot na lang tayo ng lumpia at magkwentuhan ulit tayo. Ba gusto yung pagkwentuhan? Mga pagkain namin, mga tira-tira, ayan. Biruin nyo itong mga grapes na ganyan dito, oh. Pang mayaman lang sa Philippines yan, oh, maliliit kami, oh. Pagka Pasko, pagka mayroong bonus ang nanay ko at tatay ko, nakakabili po kami ng grapes. Pero dito, oh, hindi maubos-ubos. Ginaganyan pa namin to, oh. Gaganyanin pa namin, oh. Kasi ganun ang ginagawa ni Cleopatra, di ba? So ano ba ang pagkukwentuhan natin? May nagtanong, bakit ko daw napili ang Pia at Sarah sa aking mga anak? Ako daw ba ang pumili ng pangalan? For your information po, hindi po ako ang pumili ng pangalan ng mga anak ko. Yung pong tatay nila na German. Gusto niya, ano lang, maiksi. Like Pia
3 letters lang. Tapos, nung si Sarah naman ang pinanganak, sabi niya, Sarah daw. Sige. Ganun po ako, mapagbigay ako eh. Hindi na ako namili. Kung ano gusto niya, basta happy siya. Ganun. Ganda naman yung mga pangalan, di ba? Madaling tandaan. Ako po, yung pangalan ko, iba. Dati. Magmula nung kinder ako, ang pangalan ko po ay Christina. Hanggang sa mag-college ako, Christina ang pangalan ko. Na-vlog ko na po yan, pero baka hindi nyo mahanap yung vlog ko na yun. Ito na naman po, sabihin ko na naman. Yung pangalan pong Christina na ginamit ko, magmula ng kinder ako, hanggang sa college, yun po ang pangalang pinaregister ng lola ko sa kinder, kaya tuloy-tuloy na po yun. E di ang tawag sa akin ng mga teacher ko, Christina, mga classmate ko, Christina, ganyan. Wala pong H yun ha, C-R-I-S-T-I-N-A. Uso noon yung may Maria. Maria Teresita, ganyan. Maria Leonarda. Parang Maria Luisita. Ako walang Maria. Parang naiinggit ako dun sa mga may pangalan na Maria sa una. Nilang pangalan. Sabi ko, sana Maria Cristina ako. Pero ang tawag sa akin ng tatay ko minsan, Charity, minsan, Charil. Iba-iba yung tawag sa akin eh. Tapos po, graduate na ako ng kinder, graduate ako ng elementary, graduate ako ng college. Christina Alonso ang aking pangalan. Nagka-pen pala ko, di ba? Yung tatay nila Pia. Nung pupunta na ako sa Germany, gagawa na ako ng passport. Kamukat-mukat mo, ang pangalan ko pala Cheryl. Yun pala ang akin nasa birth certificate. At ang sineselebrate ko pong birthday, magmula nung maliit ako, hanggang sa mag-college ako, nung hindi ko pa nakikita yung aking birth certificate, ay October 15. Nung magpapagawa na ako ng passport, October 14 pala yung birthday ko, at Cheryl pala ang pangalan ko. Malayong-malayo sa Christina. So yung diploma ko at yung transcript of record ko, puro Christina. Pero yung passport ko, Cheryl. Birthday ko, October 14. Mali pala yung sineselebrate kong birthday. The whole time of my life. Bago ko umalis, papuntang Germany, pina-affidavit ko muna yung aking diploma at transcript of record para nagtutugma doon sa aking passport na pangalan para makapagtrabaho ko doon. Kasi iba pangalan eh. Malay ba nila na ako yun? Na kaya meron akong affidavit na that the person that is named in the birth certificate is the same person as the person named in the diploma and transcript of record. May mga witness pa yun, may abogado, may mga talagang nilakad ko. Kasi po yung lola ko eh. Siya yung nagpa-register sa akin sa kindergarten eh. Nanay ko naman, di nagtataka. Siya yung nanganak, di ba? Siya yung nagpangalan doon sa akin, sa birth certificate. Kaloko-loko. Tapos, ayun, nakapagtrabaho naman po ako sa Germany. Tinanggap naman nila yung affidavit. Buti na lang. Masarap po ang may lola, pero minsan, kung ano yung gusto nila, yun ang nasusunod eh, di ba? Ganun po ang istorya ng pangalan namin.
kung saan nakita ng nanay ko yung Cheryl na parang hindi naman pangkaraniwang Pinoy name. Hindi ko po alam. Baka meron siyang napanood sa Hollywood na mga lumang pelikula. Doon niya kinuha. Kasi po parang kakaiba yung pangalan ko sa mga pangalan ng mga kaklase ko. Yung Christina po okay. Parang Pinoy na Pinoy. Pero nung nakita ko, Cheryl. Kaya pala minsan, tinatawag ko ng tatay ko na Charil. Charil daw, Charil. Pero maganda naman ang pangalan. Pero okay din yung Christina. Nag-uusap pa kami nung German kong husband noon. Hindi pa kami kasal. Christina. Nung dumating na ako doon, I'm Cheryl, really. Parang na-scam. Balot na natin tong lumpia. Diyan na naman kayo. Pupwesto na naman tayo. Dapat po gulay-gulay muna ako ngayon. Kasi lumalapad na po yung mukha ko. Sa totoo lang. Hindi ko nga alam kung paganyan ko na lang kayo kukumustahin Side view. Hi guys! Kumusta na po kayo? Hindi naman palaging ganyan, ano? May pagka-vain po kasi ako. Alam ko pagka tumataba na ako. Lumalaki na po yung mukha ko. Hulmang-hulma sa nanay ko ang mukha ko. Pati ito. Parang wala siyang ganun. Hulmang-hulma. Kaya po pagka may crime at hinanap ako, tapos sasabihin ng nanay ko, hindi ko kilala yun. Sabihin ng pulis, kamukhang-kamukha mo Hulmang-hulma yung mukha mo sa hinahanap namin Walang ligtas no? Rest in peace, Nay. Ayan po, tayo ay mag-umpisa na. Magpatumpik-tumpik pa. Yung mantika na siguro mga 5 beses ko na itong nagagamit, pero malinaw pa. Di wow. Mahirap po yung maliit ang kusina. Pero okay lang. Pag nanalo ko sa loto, bibili ako ng kusina. Kasing laki ng bedroom namin. Tapos, dito rin kami matutulog. Doon ako sa binili kong kusina magluluto. Ang weird, ano? Ang dami ko na pong viewers. Salamat po sa mga viewers, ha?
Sa mga comments nyo, lahat binabasa ko po. Wala kayong ligtas sa akin. Ang gaganda po ng mga sinasabi nyo tungkol sa aking vlogs. Maraming salamat po. Pagka medyo may basher na minsan pa isa-isa delete, pa isa-isa lang naman, may naliligaw. Pero karamihan po, ang gaganda ng mga sinasabi niyo. Kaya nai-inspire akong gumawa ng vlogs araw-araw. Meron pang tinatanong yung iba eh. Ang tanong ganito, parang si Brad Pitt eh, no? Ang tanong ganito, ano daw yung masasabi ko? Ikwento ko raw yung una namin pag-meet ni Jeremy. Very casual lang po. Nakamas siya kasi quarantine. Kadadating lang po galing sa US. Hindi ko nga po masino kasi nakamask. Yun po yung una kong nakita siyang personal. Yung mata lang nakikita ko. Para namang nakatawa. Kasi, ganun. Tapos, ang pangalawa, dito na po, nung nag-lunch sila dito, wala na siyang mask. Mabait naman po. Kung ano yung nakita nyo sa video, yun na yun. Ano siya? He listen carefully. He looks at you. If you're talking. Ganun. Good listener. Very observant. Siyempre naman. Walang alamang baliwala lang sa kanya yung paligid niya. Kasi po, bago pa lang siya dito, di ba? Observant po siya. Tinitingnan niya lahat. Eh, kayo ba? Hindi ganon? Tsaka ano siya? Gentleman. Para pong si Grandad. Kilig naman kayo, ha? Lahat po ng pinakilala sa amin ni Pia ng mga ex niya, mga gwapo. Sabi ko nga sa kanya, saan mo nakikita yan? Saan mo sila nahahanap? Sabi ko. Ako naman po, hindi tumitingin sa panglabas na anyo. Basta mabait, mahal ako, ganon. Katulad ni Grandad, noong nag-uusap kami, LDR, araw-araw gusto niya akong kausap. Ganon din si Pia at si Jeremy, LDR sila. Araw-araw nag-uusap. Ganon yata pagkamahal talaga. Kasabay na yun siguro yung titingnan, baka mamaya may kaulayaw kang iba, di ba? Pero ang importante, dapat may trust sa isa't isa. Katulad kami ni Grandad, hindi ko alam yung password niya sa Facebook niya. Kahit sa cellphone niya, hindi niya rin alam yung password ko. Hindi niya alam yung password sa ATM ko. Siya din, hindi ko alam yung password sa ATM niya. Kung ibigay niya, minsan, salamat, pero basta ano lang, hindi ko tinatandaan. Kasi respeto yun eh. Tsaka trust. Nakaka-guilty naman kung tatandaan ko yung number, no? Yung po ang kasagutan ko sa mga tanong nyo. Pirituhin na natin ang lumpiang gulay. Ito po, oh.
Aroz-Caldo. Do you want this? This is Aroz-Caldo. No, I told you what I want. Yeah, this is Oh, also good. No, I want that pasta and that, whatever you had on there before. Yeah, Afritada. That's it. Mhm. That's the one. Afritada. Hi guys, ito po, magme-merienda kami pero 6 PM na eh. Chicken afritada with pasta kay Grandad. Lumpiang gulay na may sausawan. Bread and butter. Bread and butter. Tapos fried garlic. Ito po yung lugaw. Oh. Ayan. Ayan lang po. Look, little grapes for little people. Kain po tayo. Let's eat, everybody. Translation into English. Say grace. Say grace. North, south, east, west. You want some rice soup? No, no, thank you. This is nice. This is just right for me. Chicken lumps. Nice. So, lagyan po ng fried garlic sa ibabaw. At chives. This is extra. What? The chicken and pasta. That's chicken afritada. Kain po tayo. A little bit late for snack, huh? Well, this isn't a snack, this is a meal. Yeah, it's supposed to be a snack. Oh. This is our snack in the Philippines. What would be nice is a sweet and sour dip for it. If you want, I have. No, no, this is enough for me, but I'm just saying for us, when we have a snack, make a sweet and sour dip for that. Be nice. This is very simple, pure vegetable. You try that bit, that's nice. Not as chewy, softer. That's al dente. That's how the pasta is. It's like that. Next time, I'll make you the plain one. Magka-partner po ito, oh. Lumpia at Aroz-Caldo. Perfect combination.
very much po sa panonood. Thank you sa mga viewers and subscribers. Till tomorrow. Bye! Bye, everybody.